Hyperlinks. Hyperlinks magamit ni aron makaambak ka gikan sa isa ka HTML page padulong sa lain nga mga HTML page. So mao ni ang iyang tag A. So another pangalan ani is anchor tag. So ang hyperlinks pwede ni siya text or image. So unsa atong pwedeng mga ma-set nga mga properties ani sa tag. So, ang pinakauna dyan niya or ang pinaka-importante is ang href. So, pwede nimo siya iset internal, local, or external. Ang sunod is target. Sa target, ang common is ang blank og self. And then, ang duha pa ka lain po niyang property is or value is parent or top. Kaning parent or top, pwede ni siya sa mga frames kung nagagamit kag frames, which is medyo advanced na siya nga topic, okay? Ug ang sunod nga property na pwede nato i-set is title. So dito to karon sa demo. So na nakoy gi-set diri daan nga page nga gi-save na nako daan as hyperlinks.html. So mag-start i-copy na lang nako daan ang katong initial nga page na to, no, or template. So karon type tag A and then set na to ang href. So diri in between aning double quotes pwede nato mabutang ang asa nato na siya gusto i-connect nga moambak na siya. And then in between pud aning closing tag niya nga A, magbutang ta kung unsa na ang pangalan or ma-display nga text ana niya. So for example, mag-link tag Wikipedia. So dire type ibutang nato dire ang external nga link niya. Since external man ni siya, set na to, for example, na ako'y naka-open dire nga wikipedia.org, i-copy na to ni iyahang URL dire, unya i-paste na to dire. So mo ni siya ang example sa external nga link, okay? So sa external nga link, para ma-check na to siya, ato siyang i-open sa File Explorer, then Hyperlinks. So ato siyang i-check. So mo ni siya, no? So makita ninyo nga nanay naka-display nga Wikipedia, and then mugawas diri ang inig-point ninyo sa inyohang mouse pointer, mugawas ang murag kamay nga kamot. So kung i-click nimo na siya, dalhon ka ana niya padulong dito sa Wikipedia nga site. Okay? Inig-back nimo, balik ra pud ka dito. So mo na siya ang property niya nga href. So external na siya. Sa internal pod, pwede po ta mag-set. So for example, mag-set up ta og ano na to, for example, natay mga products. So href products. Set na to ha. For example, natay e-commerce nga website. So kaning isa ka klase sa internal is kanang within sa imuhang mga pages lang. So naman ko yung mga example diri daan, kung makita ninyo na ay products page, and then naa po ay services. So kung mag-set ta diri, una natong isumpay or i-connect is ang products page. So based sa imuhang folders nga makita, so na po diri, no, sa imuhang mga documents na ay products o services. So i-set nimo is products.html. Then save na to, and then atong i-refresh diri sa browser. So kung i-click nimo ng products, muambak ka dito sa products page. Okay? So mo na siyang isa ka another way is ang internal nga link. So within sa imuhang mga pages sa sulod sa imuhang mga folders. Copy na to, copy na to para magbuhat po taglahi nga example. For example, katong isa ka page na to is services. Napuntay, set po na to diri services. So check na to diri. So na kay services. So kaning services internal link gyapon ni siya in between lang or within lang sa imuhang mga local nga pages. Okay? So kaning Wikipedia mo ni siya ang katong external. Karon ang isa ka paagi nga ma-set nimo ang katong
internal is katong internal nga within sa imuhang page lang mismo. For example, nako example diri kaning long page.html, no? So gi-prepare na nako ni siya daan. So kani siya makita ninyo nga taas ni siya kaayo nga page. So taas kay ni siya, no? So kung i-view nimo ni siya sa browser, ingani yang output, taas kay siya. So i-disregard lang sa nang mga context nga mga text diha nga akong gigamit, sample lang na siya. So giunsa nako siya pag-set ang mga links ani sa sulod. So gamitan nako na siya og katong internal. So dire sa makita ninyo na ay giset nako ang href as #part1. So ang iset nimo dire is kung unsa tong giset nimo nga ID sa katong lahi nga mga elements. So for example, na kay mapansin nyo na ay h3 dire nya na ay ID nga nakaset as part1. So mo na siya imo ang i-set up nga href. So first ibutang sa nimo ning hashtag and then isumpay nimo tong ID. So kani siya ang part1, naapod sa baba naatay giset diri nga part2. So sa page 3 nga link part 2 na to nga link, giset na to ang hashtag part2 and so on and so forth. So kung mapansin ninyo diri sa atong example, kung mo click ko aning part 2, dalhon ko niya dito sa part 2 nga portion sa imong document. Pero sa within lang yapon sa same nga page. So dili siya mo ambak sa gawas sa imuhang page. So mo ni siya ang isa ka internal nga link. Okay? So ang katupong isa ka property niya is katong target. So sa target, by default, nakaset na siya into self, meaning within lang siya sa same page or sa same nga window. Pero kung iset nimo siya as katong blank, ma-open na siya sa lahi nga window or tab. So for example, kaning hyperlinks na to, fresh na to ni, kaning products by default naka self. Kaning services is set as blank. So moambak na siya sa lahi nga tab or window. So nagpabiling gyud tong original nimo nga window nga page. So mao na siya. And then lastly, title, set nimong title para for example na ay screen reader nga mo scan sa imuhang page, pwede nimo siya ma-set. So, for example, kung dili ma-load ang katong nagbutang kag image na dili ma-load, then mo alternate na siya nga mobutang diri as title. For example, products. So kung iset na to siya ang title is into products, as products, then kung i-mouse over nimo, magawas to sa tooltip nimo products. So mo na siya ang function niya sa title.